Magluluto ulit tayo guys. Ayan, magluluto tayo ng menudo. Para sa 1 year anniversary ng aking father-in-law. Isang taon na siyang nawawala or namatay, kaya pagluluto natin para sa paalay o pamisa. Papakain tayo. Ayan, ang daming sibuyas. Ano guys, ano? Tabi natin yung sibuyas. Meron kasi mga taba yung baboy na bili natin. I-corn muna natin yung baboy, yung taba. Isang kotso natin ng konti. Ayan guys, konting inuna natin yung taba para medyo maluto-luto ng konti. Tapos mamaya lagay natin yung baboy. Ayan, lagay natin yung baboy. Ang dami pala. 3 kilo ito guys, panghanda sa pamisa ng aking father-in-law. Mamaya natin siya lagyan ng tubig. Hayaan muna natin siyang maluto ng konti. Haluin natin guys at ayan, lumabas na yung tubig ng ating niluluto. Ayan, madami tayong panghanda bukas. Parang sangkot sa lang to guys, para bukas madali mga maluto. Ngayon sasangkot sa muna natin. Tapos bukas na natin tutuloy pagluluto. Pero lulutuin din natin ngayon. Ayan guys, marami siyang dami niya guys, dami. 3 kilo to, may get. Another check. Ayan, hindi pa natin nilalagyan ng tubig yan, pero dumami na yung tubig kasi yung karne natin nagtutubig siya. Kaya hindi mo natin siya lalagyan tubig. Ayan, nakita nyo guys, mayroon ng tubig. Pero hindi pa natin siya nilalagyan. Ngayon magluto si Os. Hindi mo na nilalagyan ng tubig. Pero naluluto yung niluluto niya. Kaya huwag na natin lagyan ng tubig. Ayan na naman. Matagal maluto to guys kasi pinapalambot natin. Ayan. Palalambutin natin to ng gusto kasi makakain mga senior citizen.
Kailangan guys malambot na malambot siya. Lagyan natin ng kaunting toyo. Ayan. Mamaya na natin haluin. Ayan. Kumukulo na naman. Haluin ulit natin. Ayan. May kulay na siya. Marami ng sabaw guys, pero hindi pa natin nilagyan ng tubig yan kasi ganyan nagtutubig siya para maubos lang yung katas ng karne, kaya inayaan muna natin. Yes, malapit na siya maluto. Natin malambot na. Oh, matigas pa. Pwede na, malambot na. Try until success. Lagyan na natin ng suka. Nilagyan na natin ng suka. At saka nagdagdag tayo ng kaunting toyo. Ayan. Pero hindi natin hahaluin dahil sabi na nga nila kailangan mo nang maluto yung suka. Ayun, isin na lang natin kasi nasa gitna yung suka natin nilagay natin. Ayan. Hayaan natin silang kumulo ng mga 10 to 15 minutes. Pabalikan po natin yan mamaya-maya. Ayan, luto na. Luto na yung ating menudo. Sunog na yung ating menudo. Patay na natin. Ayan. Malambot na siya, nasunog eh. Bukas pa natin siya lalagyan ng mga ingredients. Dahil nasunog siya, tatanggalin natin siya rito sa kawali. Pero hayaan mo natin siyang lumamig. Ayan guys, yummy yummy. Yummy yummy menudo. Yummy yummy, yummy yummy, masarap masarap. Hindi pa po siya kompleto ng trikado, bukas pa po natin siya lalagyan. Okay? Ayan, nilagay na natin yung mga gulay ng ating menudo. At ito, titipla natin siya ng husto. Ayan. Malapit na maluto yung ating carrots. Mamaya ilagay natin yung yan guys, halo ulit. Parang naparami yung ating dinagdag na sabaw eh. Yan guys, hayaan muna natin sandali mga 5 minutes.
Yummy, yummy. Yan guys, lagyan natin ng tomato sauce. Halo-halo. Takpan muli natin. Ayan guys, luto na siya. Inaantay lang natin buwasan ng konting sabaw. Kasi parang naparami yung ating nailagay na sabaw eh. Malambot na siya lahat. Yummy yummy menudo. Ayan, medyo malapit na siya mabawasan ng sabaw. Yummy yummy menudo. Luto na po yung ating menudo pang ulam mamaya. Ayan, at para sa 1 year anniversary ng dead anniversary ng aking father-in-law. Ayan guys, yummy yummy na luto na. At maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel at patuloy po na naniniwala. At sa mga silent viewers, maraming salamat po. Ganun din po sa mga kaibigan nating OFW. Thank you po. God bless po. I love you all.